Vaccination site posibleng italaga sa bawat polling centers ayon sa Pangasinan Provincial Health Office. Makibalita tayo kay Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Sa mismong araw ng eleksyon, magtatalaga ang Pangasinan Provincial Health Office ng vaccination site sa bawat voting center sa probinsya. Ayon sa PHO, nagbigay na ng abiso ang Department of Health para ipatupad ang paglalagay ng vaccination site sa mga polling center. Hinihintay na lang ang official guidelines. Paraan daw ito upang mapataas pa ang vaccination rate sa probinsya. Ito po ay ini-encourage during the May 9 na election po na kung saan dadagdain nga ng mga botante ang ating mga schools. Hindi pa makapagbigay ng konkretong komento ang COMELEC Provincial Office dahil wala rin silang pinanghahawakang guidelines. Kung ano ba yung plano nila, kung magsiset up ba sila ng vaccination site doon sa voting centers, yun po, hindi po namin yon. In the first place din po, may mga voting centers tayo na masisikip talaga. Kung matutuloy, bukas ang vaccination site para sa mga magpapabakuna ng first dose, second dose at first at second booster shots. Samantala, handa na ang ilang eskwelahan upang ipadala ang mga guro na magsisilbing bahagi ng electoral board sa araw ng eleksyon. Those teachers who will be serving in this upcoming election, they are required to go to their precinct, to their rooms, to prepare for the documents and to attend some trainings relative to the upcoming election. Ako si Claire Lacanilaw para sa GMA Regional TV.